Magandang araw! Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano mag-present ng PowerPoint na naka-window view at hindi naka-full screen. Para ito sa mga mag-present sa mga video conference app gaya ng Google, Messenger Rooms at iba pang applications na pwedeng gamitin sa video call. Bakit dapat naka-window view? Para kahit naka-present ka, makita mo pa rin ang laman ng iyong screen. Kapag naka-full screen kasi ang PowerPoint, matatakpan nito ang buong screen ng iyong computer at hindi na makikita ang ibang apps na bukas. So, simulan na natin. So, una, buksan ang PowerPoint presentation na nais mong present. Hanapin ang tab name ng slideshow sa itaas ng PowerPoint window. Pagkatapos, ay i-click ang Setup Slideshow. So, ito ang lalabas pagka-click ng Setup Slideshow. Ito sa Show Type, dito piliin kung paano mo pwedeng i-present ang iyong PowerPoint presentation. Ang una, presented by speaker, full screen. Ito yung karaniwang ginagamit natin na kung saan buong screen ng computer ay natatakpan o nasasangkop ng presentation. Pangalawa, browsed by an individual or window. Ito yung sinasabi ko na makikita pa rin ang ibang windows na bukas sa iyong screen. Pangatlo ay ang browsed at kiosk. Usually po itong ginagamit pag yung presentation ay gusto mong mag-play ng paulit-ulit, gaya sa mga weddings, sa mga binyag, at kung ano-ano pang okasyon. Ngayon, nagtikan natin ang window view. Piliin lang natin ito. And then, click OK. Ngayon, pwede mo nang subukang i-play ang iyong PowerPoint presentation. Ayan. So, makikita nyo kung sa baba ng screen ay nandyan pa rin ang ating taskbar. So, itong presentation natin ngayon, pwede nating i-resize kung gaano kaliit o kalaki. Ang dali, di ba? Pwede ka nang mag-present ng iyong PowerPoint na window lang at hindi na natatakpan ang iyong buong screen. Sana ay may natutunan kayo ngayong araw. Salamat po sa panonood at pagkikinig. Bye-bye!